Hi guys! Ito ang pagkain namin ngayon ni Inday Rosel. Andito si Inday Rosel ngayon. Ang kanin ko ay dalawang klase. Dalawang kulay. White rice tapos yung mandi rice. Ayan. Ayan. Ang puting kanin. Yung kay Inday Rosel. Ayan. Tapos yung ulam namin mga ka-Inday. Tingnan nyo naman. Nag-uulam ba kayo nito mga ka-Inday? Ginisang sardinas lang yan na nilagyan ko ng repolyo. Ayan. Hindi ko alam ka-Inday Rosel kung magugustuhan niya ito mga ka-Inday. Ayan. Sana masarap. Ayan naman kayo natin yung lapot. Ayan. Dinamihan ko ng repolyo kasi naman may lahi akong kambing. Mahilig ako sa mga damo-damo mga ka-Inday. So, ayan lang po. Kain na po tayo. Yan ang pagkain namin ngayong araw ni Inday Rosel. So, ayan. Maraming salamat po. Bye-bye.